Isang prompt lang, may paliwanag na. Isang type lang, may essay outline na. Isang click lang, problem solved na. Pero habang bumibilis ang pagkuha ng mga sagot, lalong lumalalim ang tanong. Mas natututo nga ba ang mga bata o naaapektuhan ng kakayahan nilang mag-isip dahil sa instant na sagot mula kay ChatGPT, Gemini at iba pang artificial intelligence o AI chatbots? Sa Pilipinas at buong Timog Silangang Asya, mabilis ang adoption ng AI sa edukasyon. Pero kasabay nito, tumitindi rin ang diskusyon tungkol sa attention span, language skills at critical thinking ng mga bata. Sa bilis ng AI, para kang may personal tutor, gising 24/7, laging may sagot at hindi napapagod. Ang problema, baka siya na rin ang gumagawa ng essay, report at lahat ng kailangan mong gawin para pumasa at matuto sa halip na ikaw mismo. Sa findings na inilatag sa AI Ready ASEAN Research Dissemination sa Manila, 83.4% ng Filipino students at 73.07% ng educators ang gumagamit ng generative AI. Sa mas malawak na ASEAN, 87% ng students ang gumagamit ng AI para maghanap ng impormasyon at 75% para sa writing support. Pero mas mababa sa kalahati ng mga guro ang kumpiyansa sa institutional AI policies at guidelines. Sa maraming estudyante, hindi na future ang AI. Nandyan na yan. Accessible sa cellphone, sa laptop, sa review notes, sa grammar check, sa summaries, at minsan sa panic mode tuwing alas 11 na ng gabi at bukas na ang submission. Pero sa gitna ng convenience, may mga kabataang marunong pa ring mag-set ng limitasyon sa paggamit ng AI. Honestly po, hindi po masyadong gumagamit ng AI as a person kasi po I believe na I can enhance my critical thinking skills more if I do it on my own, if I research on my own. Po kasi I treat AI as a teacher, someone na pwede kong takbuhan kapag may nalilito ako, ganon. Pero I don't treat it as a tool po na magbibigay talaga sa akin nung sagot na kailangan ko. AI is a tool to guide us, not to do everything for us. Like, nandyan lang po siya para tulungan tayo if may mga katanungan, para matulungan tayo, hindi para gawin yung mga bagay na tayo dapat ang gumagawa. Yung ipinrompt ko po is galing po sa akin. Like, ako po yung nag-construct ng mga ideas. At dito pumapasok ang mahalagang distinction. Kapag ginamit ng AI para magpaliwanag, magbigay ng halimbawa o mag-check ng grammar, nakakatulong ito. Pero kapag AI na ang nag-iisip, nagsusulat at nagpapasya para sa bata, ibang usapan na yon. Hindi lahat ng mabilis ay malalim at hindi lahat ng kumpleto ay tunay na nauunawaan. Dito na pumapasok ang pinakamabigat na tanong. Kapag ang bata ay nasanay sa instant answers, humihina ba ang critical thinking? Sa isang 2025 study ng Microsoft sa 390 knowledge workers, lumabas na kapag mas mataas ang confidence o tiwala ng user sa AI, mas mababa ang effort sa critical thinking. Habang kung mas tiwala ang isang tao sa sarili niyang kakayahan, mas mataas ang paggamit niya ng critical thinking. Hindi ito pag-aaral mismo sa mga batang Pilipino, pero malinaw na kapag sobrang nagtiwala ang isang tao sa AI, pwedeng lumiit ang kapasidad nitong mag-isip at mag-analyze. Samantala, sa isang 2024 systematic review sa smart learning environments, naiugnay ang over-reliance sa AI dialogue systems sa paghina ng decision-making, critical thinking, at analytical reasoning, lalo na kung malakas ang kumpiyansa sa AI output to the point na hindi na nila ito sinusuri.
Nakakatulong naman ang mga AI learning tools basta tama ang paggamit. So pwede natin gamitin ang AI learning tools bilang tutor, no? So sa pag-explain ng mga topics, sa pagbibigay ng step-by-step guide, sa pagbibigay ng mga instructions paano mas maintindihan ng bata. Pero nagkakaroon kasi ng dependency, lalo na kung mali ang paggamit ng AI. Halimbawa, ika-copy-paste lang mismo yung nakasulat sa AI at hindi na susubukang aralin kung ano yung nakasulat. Sa madaling sabi, pwedeng tumulong ang AI sa pagkatuto, pero pwede rin itong gawing shortcut ang proseso ng pagtuklas at pag-iisip dahil lamang sa so-called convenience. I think yung disadvantage po niya, I think it's the overdependence of the people sa AI. Yung katulad po ng hindi na po sila nag-prompt from their own ideas. Gusto po nila yung ibibigay mismo ng ChatGPT is yung whole answer na. Kapag inabuso, kahit mabuti pa yan, nahantong po sa masama or sa mga hindi mabuting resulta. Ang prinsipyo ng AI is to assist people in thinking, not to replace them. At baka iyan ang pinakasentro ng issue, hindi kung gumagamit ba ng AI ang mga bata, kundi kung kaya pa rin ba nilang mag-isip nang sila lang at hindi umaasa rito. Kung dati ang kalaban ng focus ay ingay sa classroom, ngayon may bago ng kakumpetensya, ang algorithmic attention traps. Ayon sa American Academy of Pediatrics, wala raw isang safe number ng screen hours na pwedeng i-apply sa lahat ng bata at teens. Mas mahalagang tingnan ang quality ng content, ang context ng paggamit, at kung anong napapalitan nito. Tulog ba? Aral ba? Galaw ba? O oras sa pamilya? Sa kanilang updated policy statement, binigyang diin na maraming digital platforms ang nakadesign para sa engagement at commercialization. At ang mga feature gaya ng algorithmic recommender systems, autoplay, at intermittent rewards ay pwedeng humikayat ng mas matagal na paggamit. Dahil pag AI, no, so dahil lagi tayong magkakaroon ng scrolling, paiba-ibang recommended videos, so yung brains ng mga bata o yung attention ng mga bata, no, nag-iiba-iba din per content. So ang tawag dito ay parang intermittent reward, no, na kung saan hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng interesting video para sa atin. Yan. So, ang nagiging effect naman ng passive scrolling sa development ng bata, no, mas nasasanay ang mga bata sa mga fast-paced or short burst videos, no. So, kaya lumiliit din yung kanilang attention span. Basically, para itong jackpot machine ng utak. Isa pang scroll, baka mas interesting. Baka yung susunod, mas masaya. Isa pang scroll, sulit na. At dahil hanap ng next interesting thing, nababawasan naman ang tiyaga sa mahabang readings, malalim na paliwanag at problem solving. Nag-set po ako ng screen time para sa sarili ko. Yung feature po sa phone na may screen limit and mag-set po ako ng certain hours. Kapag natapos na po yun, wala na. I have to study. Kaya kailangan may limitations pa din sa paggamit ng mga social media platforms. Hindi ibig sabihin na lahat ng screen time ay masama, pero malinaw ang leksyon kapag walang limit. Ang algorithm ang magdedesisyon kung saan mapupunta ang atensyon ng bata. Sa usapin naman ng language skills, doble rin ang mukha ng AI. Sa isang banda, kaya nitong magbigay ng kahulugan ng mahihirap na salita, mag-summarize at mag-check ng grammar. Pero kapag umaasa sa ready-made responses, may panganib na humina ang sariling boses, sentence building at sariling estilo ng pag-iisip. Ginagamit ko po siya mostly kapag
papacheck ng grammar, ganun, kung ano ba yung tamang gamitin, yung mga basics na medyo nakakalito po. Mahalaga pa rin yung interactions, yung conversational turns with the parents or kahit na sinong caregiver kasi dito natututo ang mga bata na bumuo ng sentences, maghanap ng mga tamang salita para sa pakikipag-usap, nalalaman nila yung mga social cues. At iyan ang hindi kayang palitan basta-basta ng chatbot. Ang tono, ang emosyon, ang timing, ang totoong pakikipag-usap. Hindi sapat ang batang marunong mag-copy ng magandang English. Mas mahalaga ang kakayahang magpaliwanag sa sarili niyang salita kahit simple, basta malinaw at may laman. Kung mabilis matuto ang mga bata sa bagong apps at tools, nakasasabay kaya ang mga paaralan? Sa opisyal na anunsyo ng Department of Education o DepEd noong January 2026, inilunsad ang Project Agap.ai at sa ilalim nito ay ang AI Ready ASEAN Philippines, isang nationwide training program para sa mga guro, mag-aaral at magulang na target umabot sa hanggang 1.5 milyong kalahok, kabilang ang 1.05 million learners, 300,000 teachers at 150,000 parents. Kabilang sa mga local partner implementers, ang CGPH Incorporated o Cyber Guardians PH. We are getting ready because in our perspective, the adoption of AI and our AI policies is iterative. So we're expecting na sunod-sunod yan lalabas, policies on different niche areas of AI. But apart from that, enhancing our existing policies on curriculum development, on teacher training, we're really expecting that. Unang-una sa curriculum, isa sa mga effective tools that we can use in terms of awareness regarding digital safety and AI use is yung curriculum. But we understand that currently, the curriculum is still have to be improved, related to having modern topics related to digital literacy and even use of AI tools. So we understand that the curriculum has to be improved first. Ibig sabihin, hindi sapat na marunong lang ang bata na gumamit ng AI. Kailangan marunong din ang paaralan kung paano ito ituturo, babantayan at lalagyan ng guardrails. Pero ang kailangan nating malaman, paano natin sila i-assist, paano natin sila i-guide, para i-navigate nila yung mga AI tools na yon in a way that it can develop their learning capacities, tas hindi nako-compromise yung quality ng education. Media literacy and AI literacy are our main powerful tools to improve the way that our learners maneuver in that world. Lalong-lalo na ngayon na halos lahat ng kabataan may access na sa social media. Soon, lahat ng mga kabataan magkakaroon ng access to AI as DepEd amplifies our digitalization efforts and decentralization efforts. AI is inevitable. And this was mentioned by our Honorable Secretary Sani Angara. There really is a strong effort right now to integrate AI into the different facets of DepEd. At totoo naman, hindi na tanong kung darating ba ang AI dahil nandito na siya. The big question is, may sapat bang training? May tamang policies? May access ba ang liblib na paaralan sa kasulok-sulukang komunidad? Dahil kung ang bata ay may AI sa cellphone pero walang gabay sa paggamit, baka mangibabaw ang convenience kaysa comprehension. Sa gitna ng mabilis na paglawak ng AI, may mga organisasyong pinipiling turuan ng publiko kaysa manakot. Isa na rito ang Cyber Guardians PH, isang non-profit group na nakatutok sa pagprotekta sa mga bata at kabataan laban sa OSAEC, cyberbullying, misinformation, disinformation at iba pang cyber threats. Bahagi rin sila ng mga local implementers sa AI Ready ASEAN Philippines rollout ng DepEd. Sa regional level, ang AI Ready ASEAN ng ASEAN Foundation, suportado ng Google.org, ay may layuning maabot ang 5.5 million people sa buong rehiyon. At sa ilalim nito, inilunsad ang AI Class ASEAN, isang libreng e-learning platform na may 70 interactive modules, 25 topics, at 10 ASEAN languages, kasama ang lesson sa ethics,
data privacy at misinformation. So actually what we do is we show both sides of the coin. Of course, we start off with why should we learn AI now? Yung awareness, yung literacy talaga in AI, it's very, very important ngayon. Kasi nga, sinasabi namin, gone are the days na you tell people not to use something to be safe from it. At iyan ang mahalagang punto. Hindi na pwedeng, huwag nyo nalang gamitin. Dahil kahit hindi mo buksan ng chatbot, ginagamit na ang AI sa feed mo, sa search mo, sa recommendations mo, sa content na lumalapit sa'yo. It's a good tool pero huwag po kayo mag-upload ng anything you're not going to put online. Be very careful with what data you put on your AI tool. Ang isang simple pero matinding paalala sa lahat ng pamilya, sa AI, ang pagiging matalino ay nagsisimula sa pagiging maingat. Kung ganon, paano ba ginagamit ang AI na may pakinabang pero hindi maapektuhan ang lalim ng pag-iisip? Una, gawing tutor hindi answer key. Imbes na ano ang sagot, mas mabuting itanong, pwede mo bang ipaliwanag step by step? Iyan ang direksyon na inirekomenda rin ng mga education voices. AI as a resource, not a shortcut, habang ang estudyante pa rin ang nag-evaluate. Ikalawa, ipaliwanag ng bata sa sariling salita ang natutunan niya. Kapag hindi niya kayang ikwento ng walang AI, baka hindi pa niya talaga naiintindihan. Ikatlo, i-fact check ang AI. Hindi porket maayos ang grammar, tama na ang laman. Babalik pa rin ako sa old school, tingnan mo yung mga libro. Okay? Tingnan mo yung mga articles online, tingnan mo yung mga literatures around you, tingnan mo yung accuracy nung generate mo na data from these AI tools. Tapos tingnan mo kung tama ba siya dun sa mga libro natin, sa mga learning materials natin. Ikaapat, magtakda ng screen-free times at spaces at magtakda ng malinaw na boundaries gaya ng phone-free meal times, bedrooms at 1 oras bago matulog. Ikalima, huwag ilagay sa AI ang sensitibong impormasyon tulad ng litrato ng bata, school ID, address, passwords o pribadong detalye ng pamilya. So, ang effect ng AI sa child development ay nagiging maganda kung ito ay gagamitin din ng maayos. So, pwedeng guided ng mga magulang. So, halimbawa sa linguistic nga, no? So, pwedeng mag-search ang mga magulang ng vocabulary for the day. Ayan, so naibibigay nila sa kanilang mga anak. So, sa paanong paraan mag-solve ng math problems para matutunan din ng bata. So, balance lang sa paggamit ng artificial intelligence at yung mga self-directed learning. Responsible use talaga ang focus natin dito. Sa dulo, hindi AI ang kalaban at hindi rin teknolohiya ang dapat katakutan. Ang tunay na laban ay ito. Sa panahon ng instant answers, mapapanatili ba natin ang malalim na pag-iisip? Dahil oo, kayang pabilisin ng AI ang pag-intindi. Pero kung ito na ang laging iintindi para sa bata, baka mabawasan na ang pinakadiwa ng pag-aaral, ang magtanong, magduda, magsuri at magpaliwanag. Aisel Fernando, CLTV 36 News.